Nakakatuwa naman guys at ito tatlong butil na ano tatlong tatlong butil na bawang tsaka ano ba to sa mahal ng sibuyas guys. Sa mahal ng sibuyas guys, yan na lang po ang sibuyas, yung sibuyas na lasuna. Lasuna sa Ilocano. Ako'y napapatawa na ngayon sa ano sa mahal ng sibuyas ngayon. Ito na lang ang ilalagay ko. Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y napapaisip ngayong gabing ito dahil pagdating ko dito sa bahay, wala akong maisip na ulam. Tinignan ko kasi yung aking rep, wala nang laman. Guys, tayo ay didiskarte ngayon ng ulam. Yan guys, malinis. Malinis guys ang ating rep. Wala na palang laman. Meron pang kundi isa na lang na pork chop at aking baon na lang bukas. Nako po. Pero marami pa naman tayong itlog dito. Tayo ay didiskarte ng at ibang ulam naman ang ating lulutuin. Kaya guys, mayroon namang din dito. Mayroong Argentina rin at saka ito pala. Ito pala ay lulutuin ko. Lutuin natin to guys. Ulam natin ngayong gabi. Subukan nating iluto ng walang mga ricado. Ay walang mga gulay, walang karne. Subukan lang natin na ganito lang guys. At ito lang ang meron Wala naman sa wala na tayong may sahog. Pwede din ito. Pwede din tong spaghetti. Ito, ano ba to? Macaroni. Ito na lang. Ito na lang guys ang gagawin natin, itong pansit. Nakakatuwa naman guys at ito. Tatlong butil na tatlong butil na bawang tsaka ano ba to? Sa mahal ng sibuyas guys. Sa mahal ng sibuyas guys, yan na lang po ang sibuyas. Yung sibuyas na lasuna. Lasuna sa Ilocano. Ako'y napapatawa na ngayon sa sa mahal ng sibuyas ngayon. Ito na lang ang ilalagay ko. Guys, umpisa natin ngayon ang pagluto ng ako'y napapatawa talaga yung pansit natin ng na walang kasawg-sawg at subukan natin guys at siguro naman pwede na tong pang-ulam. Ang importante ay may laman ang ating tiyan ngayong gabi ito. Ngayon guys, umpisa natin ang pagluluto guys. Yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Yan guys, umpisa na natin ang pagluluto. Guys, lagyan natin ng ng mantika, yung cooking oil. Yan. Lagyan natin ng mantika. Lagay natin yung bawang. Bawang guys. Yung sabi kong bawang ito, yung 3 pirasong bawang guys. Yan. 3 pirasong bawang. At itong bawang na to ay pampabango.
pampabango guys. Ayan. Ayan po guys. Ang ano, imbento. Tayo ay mag-imbento ngayon ng ano, ulam. May mga ulam naman tayo dun na dilata, pero subukan natin iluto itong pansit. Pansit bihon. Ayan, yan po guys. Igisa lang natin. Ayan si pobre. Talaga naman. Guys, ilagay na natin tong ano. yung sibuyas na isang piraso guys. Napakamahal ga naman ng sibuyas ngayon. Sadyang ito, ang pangalan nito ay hindi sibuyas. Ang pangalan nito ay gold. Dahil mahal kaya ang tawag dito ay gold. Yan. Naku po, talaga namang ano ayan. Sige. Gisa-gisa lang. Gisa-gisa lang natin. Yan guys. Naga-brown na guys ang bawang. Pwede na natin lagyan ng tubig. Tubig guys. Tubig, lagyan natin ng tubig. Yan po guys, oh. Yan po guys. Hintayin natin guys na kumulo. Nilagyan natin ng tubig na isa't kalahati na tubig. Guys, to yung kalahati, yung kalahating tubig. Isa't kalahating tubig. Yan. Isa't kalahating tubig guys. Tapos lagyan natin lang guys ng ito ang pampasarap ng pansit. Yan, wala tayong saug-saug nito guys. Guys, to lalagay natin ito ng magic sarap. Kunti lang guys, kunting magic sarap lang guys. Yan, kunting magic sarap lang. Yun. Tapos lagyan natin ng toyo. Toyo guys, toyo. Yan, lagyan natin ng toyo. Para magkulay magkulay ang ating pansit. Yan. Yan po guys ang ating pansit. Ayan po guys, kumukulo-kulo na. Ayan guys, tikman po natin kung ito ay maalat na o kung anong lasa na po guys. Yan, tikman po natin. Guys, kakatuwa. Pero guys, para maglasang baboy, yung para may lasa siyang ilagyan natin ng lagyan natin ng pork cubes. Yan. Lagyan natin ng pork cubes guys. Guys, ito yung ito yung pork. Lagyan natin ng pork cubes. Yan. Yan po guys, para maglasang siya, yung lasang pansit na flavor ay pork. Guys, nagdurog tayo ng paminta. Nagdurog tayo ng paminta guys. Ilalagay natin para may lasa. Yan, pampabango kasi yan mga guys. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, lagyan natin ng patis guys, patis para video may kunti siyang alat. Yan po guys.
natin ng patis. Guys, lagay na natin itong pansit. Yan po guys, pansit. Lagay na lang natin itong pansit ng 2 piraso lang guys. Yan, pwede na yan. Kasi tamang-tama lang yan sa ulam. Yan po guys. Hintayin na lang natin to maluto tong bihon guys. Yan po guys. At mamaya-maya ito maluluto na. Yan. Pansamantala muna natin guys. Patayin ang ating video at hintayin natin tong maluto. Kasi pag medyo matigas-tigas pa. Yan po guys, yan. Yan po guys, malambot na. Malambot na po ang bihon. Yan. Na lang natin guys na matuyo itong sabaw. Yan po guys. Yan po guys. At kunting luto na lang to at maluluto na to. Yan. Sarap. Ito guys, walang mga sahog-sahog to, walang mga gulay, walang karne-karne, pero guys, ang sabi nga nila, diskarte lang to, diskarte. Diskarte lang sa buhay. Kung gusto nyong kasi habit ko itong pagluluto na to, gusto ko kasing gusto ko kasi magluto. Yan. Yan guys, hintayin na lang natin guys na matuyo-tuyo kunti itong itong sabaw niya. Yan, hintayin natin guys. Hintayin na natin at ito malapit na itong maluto. Yan po guys, malapit na po maluto. Kunting-kunting na lang ho. Kunting-kunting sabaw na lang ho. At ito maluluto na. Yan, kunti na lang ho guys, Yan, at maya-maya ito maluluto na guys. Siguro mga na lang siguro to, matagal na tong ng 10 minutes to, matagal na siguro. At mga lutong mabilisan lang po ang ating ginagawa. Yan, yan po guys, kunting na lang kunting sabaw na lang ho guys, Kailangan lang natin haluin guys para hindi to magdikit. Kasi pag magdikit kasi yung pansit. Yan, ayan po guys, Yan, yan, pansit na tayo. Diskarte, sabi nila ay diskarte lang sa buhay. Pag walang diskarte ay wala. Sabi nga ni ay knowledge power. Sabi ni Kuya Kim ba yun? Kuya Kim ba ang knowledge power? Yan, Yan, medyo pahinana natin ng apoy. Kasi luto na po guys. Yan, wala na pong sabaw. Wala na po. Ayun po guys, ang sarap ng aking ulam, pansit. Pansit bihon. Kahit walang sahog, walang ang importante may laman ang tiyan. Yan po guys. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. At ako rin po ay nagpapasalamat sa inyo at lagi po ninyong sinusubaybayan ang aking mga video at lagi po kayo nakasuporta at nakapalo. Salamat po sa inyong lahat at wag po kayong magsasawa sa akin na laging nagpapatawa. Ito naman guys, marami kayong matututunan sa akin na lalo na sa pagluluto guys. Yan po guys, luto na po. Luto na po ang ating pansit. Pansit bihon. Yan,
Guys, luto na po. Ating titikman. Titikman natin ang ating niluto. Ito guys, oh. Ha. Guys, masarap din guys. Talagang sadyang kahit na sabihin natin walang sahog, pero masarap din guys. Masarap. Subukan ninyo guys kung halimbawa wala kayong pansahog, subukan ninyo to. At ito ay pwedeng-pwede na rin pang ulam. Yan guys. Luto na po ang ating pansit. Salamat guys sa inyong panonood. Bye-bye. Guys, yan na po yung pansit. Ang pansit na ulam. Ulam natin pansit. Yan po guys, oh. Ang pansit. Ito yung kanin. Nauna na kumain yung aking anak. Kaya ako na lang susunod. Kakain. Is possible.